Okay lang ba? Sige, game! Good day to all my viewers out there watching. This is the MTB Adventure again. So it's been a long time since ang last video ko. I think last month ata pinost ko yun. It's been a long time. Hindi na ako gumagawa ng mga video. So ang title ng video na ito is Bike Ride to Eden, I think. Basta ganun. Ipapakita ko yung park na pinuntahan namin na doon sa Eden Park dito sa Davao. Akyatan yung biyahe eh. Pero worth it naman kasi makita yung view tapos malamig. So i-cut ko tong video na ito, then proceed na doon diretso sa may mismong ride. What's up guys? So ang destination namin papuntang Eden Park. Hindi ko alam, hindi pa ako nakapunta. So ang papunta doon pataas. May mga kasama ko dito, naguna na. May mga kasama ko doon sa likod. Bye-bye. Pagod. Papakita ko ang nasa harapan. Siguro hindi gaano kataas yung nandyan pag makita dyan sa camera. Pero kanina pa kami umaakyat. Mga 1 oras na. So tuloy ko lang to, i-cut ko lang tong video. Cut ko lang tong video. Pakita ko na lang pag nakarating kami doon. Okay. Abot na tayo sa Eden. Ito, picture sila. Model. Yung mga bike namin. Pumunta pala. Sikat ko muna tong video. Papakita ko yung mga lugar dito. Okay na. wala na atang ending doon eh. Hanggang doon na lang yung video doon. So kinat ko na agad. So thank you for watching by the way, and I hope after watching this video, click the subscribe button down below. Below pala. And also click the like if you like the video, and also don't forget to subscribe to my channel so that you can follow me on my next MTB adventure videos. Thank you so much for watching guys, and have a great day. And also, papakita ko lang nasa likod ko. Bye-bye!